Nag-iisang taon na rin simula nang nagka-pandemic. Lahat or majority sa ating natakot nung mga panahong yun. Ngunit dahil nga sa nakakulong lang tayo sa bahay, nainip, kung ano-anong hobbies na ang nasubukan natin. Lalo na ang pagluluto, pagbibake, paghahalaman. Ako, you must not know about me. Nung pandemic, eto, pabili-bili lang ng mga tindang bake ng mga kaibigan ko. Yun pa rin ang kaya kong gawin sa katagalan ng pandemic. Ang bumili. Yes. Gusto mo rin bang mag-bake ngayong pandemic? Pero lagi na lang palpak, kaya sa social media wala kang imik? Okay lang naman na try and try until you succeed. Pero besh, kung wala naman talaga sa forte mo ang pag-bake, okay lang yan, huwag kang masad. Kasi, meron namang Sweets by Jaigi! Sa Sweets by Jaigi Facebook page, makakapili ka na ng mga favorite baked goodies mo. Meron silang red velvet crinkles na may napakagandang packaging. Meron din silang normal cookies and cream ba to? Meron din silang normal crinkles. Meron silang leche flan as sweet as yours. Yes! Tingnan na to. Keep refrigerated. Meron din silang bango besh. Ano to? Hey Siri, please open. Ano to? Meron din silang... Ay, ito pala. Sorry. Sylvanas! Meron din silang Sylvanas, guys! Meron din silang... Ano yun? Ito yata yung Sylvanas. Bango! Napakaganda pa ng packaging, kaya alam mo talagang pinagtuunan ng pansin ang pag-bake nitong mga to. Kaya ano pang hinihintay mo? I-like lamang ang page ng Sweets by Jaigi or tumawag sa 6658-9670. Bukod doon, It's your nagkaroon birthday? tayo ng time sa It's family your birthday. What are natin, you eating? lalo na sa mga bata. Chicken? Chicken nuggets? Not chicken nuggets. Chicken drill? Why are you in your uniform? Because I need to. Then why are you not wearing sapatos? Because I'm in my home. Because I don't need to. Well, nag-try naman talaga akong magluto, no? Kailangan, ba't niya namang dala na? Nag-try din ako ng ibang diet. Hello guys! Welcome kang kakatamong day 4 ng Eating Seafoods Only by Yula Calara. Mag-defrost ng seafood. So this time, frozen seafoods na laman ding luto tamo pong frozen gule. Kasi, kailangan ko magluto separately kasi magmanok lang. Aming gusto na kaning manok. Manok from Maserati. Stuff toy. Stuff pusit. Ay, mga. Sa sobrang init nga Day natin, ang mga iba dyan, napabili pa ng mga bagong cellphone dahil sa pandemic. Since laging yun lang naman ang hawak natin at ginagamit araw-araw. Mana yung bubukat ni Ken eh? Eh, kano ko na phone? Okay, mo din yung case mo eh. Sayang ka. Oh, i-compare mo pagulot. Yeah. Harap mo ba kanya na ako? Jards! Jards! In set it up. Hi, Lord, just sa tingnan yan! Yeah, Ano kanya sakto naman. Lahat ng settings mo dito, lipat lang dito. Kaya ka na gano'n. True! Wala dyan, space ID nga na! Ay, totoo! For the first time, natin yung face ID. Yaman mo ito. Kunya ka ba? Kanina, tangin niyo ako. March pa namin, okay lang. Jards. Okay naman yan. Duduro ko, galaw-galaw na. Galaw-galaw mo na yan. Yan. Kaya ganyan. Dapat kayo pa nakating pimpol yun ah. Mami, marami pong may makeup ko. Patamila ko ng pimpol na. Nakakainin ka. Hey, Charles, may boto yun 6 hours. Mamanda. So, pa na Yung 6 hours? Ano mo may cobra call center? Ano kaya Apple? Ano ka na ako 4 to 6 hours. Kasi maka-factory charge siya pa. Ano. Eh, yung palang niya mabilis siyang malubat, tingkay ka. Kasi pakalutan mo, maka-charge siya bang 100% na eh. Yan ini, i-monitor na itang usage mo, screen time. Madali lang nga isip na pag full charge na mag-alarm yan. Ano? Ano eh, kaysa yung optimize sa mga niniw. Okay, kesa kayong mag-adjust yung pang makain. Ay niya, ulo. Oo, magpaputi ang dili na. Potong kulida. Gagawa tayong imposible. Ayan niya, ma'am. In-house. Optimize battery charging. But ito naman yung pinalitan nila, hindi ito. Oo nga. Hala, kailangan. Ay, 2 hours. May babot siya. 5 minutes lang.
Dad. Agree. Ano akong charger? Yung iPhone 6 ko, charge niya. Charge ba? Ang iPhone 6 lang, iPhone 5. Alin na US? Laro mo. Ay, ito. Ay, wala. Sa camera mo pakita. Ay, ito. Ay, hindi pala. Ay. Pangit na ugali. Tapos fast charging na yan. Pwede na sa iPad. Dati kasi yung charger sa cellphone, hindi pwede sa iPad. Yan, okay na. Besh. Ulitin mo, bro. Ibig sabihin siya. Puto kasi magasgas yun. Ay, scratch proof yan pala. Besh! Masapin. Saguli, samasan tayo pa. Kabayan mo palto. Iyon, baka nila rin yung sasali yung charger. Oo, American kain na ano. Hindi nung may kay kanini. Tayo ng karan. Ito mag-karan. Students! Hello! Hi, hindi ko natin ako sticker, Besh. Itong pin. The jars! Parang ano, same. Yeah. Ikaw, ano-anong mga natutunan mong i-bake, iluto dahil sa pandemic? Ano-ano na ang mga nabili mo online dahil sa pandemic? Ano-anong mga gawaing ginagawa mo na ngayon? Ang mga home situation mo dahil sa pandemic? Ano-ano ng mga diet ang natry mo dahil sa pandemic? Ano-ano ng workout? Ganun pa man, mga Pilipino nga tayo. Kahit anumang pagsubok, hahanap tayo ng brighter side. Kaya, kung hindi lang pandemic ang kinahaharap mo ngayon na problema, huwag kang mag-alala, magkakasolusyon din ang lahat. May reason kung bakit nangyayari yan sa'yo ngayon. Okay? So, huminga ka lang, and everything will be alright. Thank you for watching.